Kauban na nato, nasa kabilang linya na po ng telepono ang ating po namang kaibigan, New Health Secretary Dr. Ted Herbosa. Doc Ted, maayong buntag, sir. Good morning po. Sek, good morning, sir. Hi, good morning. Good morning, June. Opo, salamat, sir. Kamusta ang biyahe ninyo, sir? You're in Davao today, sir? Yes, I'm in Davao at imimit ko ang aking mga kawani Opo. dito sa Davao City, yung Region 12. Yes, sir. Ng mga opisyal, yan. Opo, congratulations on your new appointment, sir. May I ask, sir, nabasa ko lang, sir, Healthy Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ito ba yung policy direction natin, sir? Tama, yan po ang ating tagline sa bagong Department of Health sa aking pamumuno. Gusto kong makatungo tayo sa malusog at healthy Pilipinas at titingnan natin talagang bawat buhay mahalaga. Okay. Sir, you made mention in your interviews yung Universal Healthcare Law. Nasaan na tayo sa implementation nito, sir? Nako, naantala yan. Alam mo, ang Universal Healthcare Act, napasa yan noong early February of 2019 at natapos ang IRR niya noong October 2019. Pero sa namaang palad, noong March of 2020, nag-lockdown po tayo at 3 taong lahat ng kaperahan ng Department of Health napunta sa paglaban ng COVID. Naku. Ngayon po, kaya ako nandito sa Mindanao, Opo. ang una namin binisita ay yung tinatawag na consulta package ng mga center. Okay. Bumisita ako doon sa Coronadal Opo. at may nabisita ako dito sa Tagum. Opo. So napakaganda, no? Parang yung dito sa Tagum, 20,000 families ay 20,000 persons na ang naka-enroll at lahat ng check-up nila, primary care nila, sagot ng mayor at sagot ng PhilHealth. So yung PhilHealth ang nagbabayad ng porsyento ng mga gastusin sa pag-lab test, pag-konsulta, para hindi na napupuno yung mga ospital. Tamang programa to. Okay. Sir, kayo, sir, naging senior advisor ng COVID Task Force. Anong mukha, sir, nung sinasabi natin na COVID-19 exit plan? Oo. Number 1 yan sa inutos sa akin ng ating presidente nung pinatawag niya ako sa Malacanang at italaga niya akong Secretary of Health. Sabi niya, tama na itong COVID kasi naka-apekto talaga sa ekonomiya. Move on na tayo. Sabi ko sa kanya, Mr. President, kahit naman kami sa ospital, nakatutok na kami dun sa ibang sakit kasi alam na namin gumumot ng COVID-19. At dahil sa bakuna na nakatulong ako nung ako'y nasa National Task Force, mild na lang ang mga nagkakaroon itong COVID-19 at nasa bahay, hindi na pumupunta sa ospital. At nakita nyo naman sa statistics, itong nakaraang buwan, kahit tumaas, wala namang additional na namatay. Yun. So sa atin, sa aming mga doktor, ang tingin namin dyan sa COVID, para na lang siyang ubo, sipon. Pwede ka pa rin, may mga nadidiskrasya pa rin, lalo kung may edad o matanda na, kailangan mag-ingat, o kailangan pa rin pag-mask kung minsan, lalo na kung high risk ka. Okay. Pero tingin ko, palabas na talaga tayo at kahapon nagpulong ang DOH at iba pang kawani nito para after action review, yung i-review na yung mga nangyari at anong natutunan natin. Magbibigay sila ng report sa akin at ipapasa ko ito sa presidente. Okay. Sir, last question ko po, sir. Totoo ba, sir, na ang mga government hospital ay tatanggap na tayo ng mga, kung hindi pa man, yung mga hindi pa naka-board exam na mga nurses? Oo, inanunsyo ko yan. Kasi nga, nung pagpasok ko sa aking opisina nung Wednesday last week, sinabi sa akin na may 4,500 nurse plantilla items na bakante. Sabi ko, isang tayo kukuha ng nurse. So naisip ko, madaming nurse graduates nagtatrabaho sa BPO industry, sa airline, nag-stewardess sila. Meron nasa sales, nagtitinda ng gamot or damit. Gusto kong i-recruit uli sila kung gusto pa nila mag-nursing para makabalik. So ang tawag ko sa kanila, board eligible nurses. Ibig sabihin nun, nakatapos sila ng 4 years, may diploma sila. At ngayon, nahuhubog ko na yung forma. Siguro ang kukunin ko lang sa DOH, yung may grado lang na 70 to 74. Kasi konti na lang yung papasa na eh. Nga, diba? sir. Yung 70, 75 yung passing eh. Okay. Pagka ang board exam mo, 70,
Hihingin ko ako ng tulong sa PRC na bigyan na sila ng temporary license to operate for the exigency of service. Ayun. Kasi Oo. 4,000 yan na bakanting Sayang posisyon. din naman, Ibig sabihin niya walang serbisyo sa pasyente. Opo. Number 2, hihingin ko yung civil service na payagan na sila maging empleyado ng Gobyerno. kahit Yun. hindi pa sila lisensyado. At Okay. bibigyan ko sila ng 4 na taon din para ipasa yung board exam. At hindi lang yung maganda, nung inanunsyo ko yan, lumapit sa akin ng private sector at iba pang mga tao. Sasagutin na raw nila yung board review. Ala. Kasi yung board reviewer pala, Very good. 25,000. Isipin mo kung graduate ka ng nurse, Oo. sumagpa ka sa Saka first time, maghanap yan. wala kang trabaho. Saan mo kukunin yung pang board review na 25,000? Totoo. Samantala ako, binigyan ko na sila ng trabaho, may magbabayad pang scholarship sa kanya, pero hindi sila agad na paalis pagka nakapasa sila. Okay. So, ang naiisip ko ganito, pagka ikaw ay nakapasa, one take, 1 year. Opo, Yung opo. 1 year lang ang babayaran mo. Ala. Pero kung medyo mahina ka, take ka ng take, 4 na taon bago mo nakapasa. Sige ka 4 pa na rin. taon ka mananatili sa Okay. ospital. Yes, sir. Kung nabayaran mo na yung return service mo, Opo, pwede opo. ka na mag-abroad. Opo. Okay na sa akin. Yes. Hahanap ako na ibang nurse na Ala. bibigyan ko yung scholarship. Sige, sir. More power. Naubusan tayo ng oras, sir. Baka next Sige. time next time ulit, sir. Salamat, sir, ha? Maraming salamat. Salamat din kay media specialist and assistant Sir Dennis Magat of the Department of Health. Thank you.